Kanatong tanano ani sa adlang Domingo magigsunan no Pizza Jess sa Mayo 2026 magigsunan padung ko sa reunion nagluto ako og saging magigsunan kung bawnon didto magigsunan. Okay na dai ready lang itong saging no luto na ato ning dalhon didto magigsunan no aron di ta maulaw nga watay bit nga maso didto sa binyo. Okay mao na siya luto na saging maluya gibutag harina no sugar kaya po na. Okay mao ni saging sobra mamahinog. Okay na ang tiwaso nagluto dayon mo adto na tapag humanining luto no. Okay hinahinay po tagkamang padung sa binyo magigsunan. Okay luto na mao na ready na. Okay kung napot tay page nga pilit aw kanang suman ni Ido murag wa madayon kay apiki na basig dagha po suman dito. Sunod lang po ni sa reunion na mga diya sa grand reunion diya sa Central North. Okay padung nako ug salamat sa inyong pagtan-aw no aning pad kung maruya. Okay adto nako sa reunion. Julieta. Asa Juliet isa? Ha? Rona, istorya, manong man mapil? Ikaw may Sarah, kung nagkatawag anak siguro, pwede mo na po. Manak na ko yung oba sa balay, na ko yung mga apo. Sa si Berger eh? Stroke na eh? Ako kaduhan ko na stroke. Doon na kayong sa kay barko, bitsunan. Alpi. Morning. Hello. Di na si Virgin coming. Okay lang ano. Boom! Sikwenta ka tuwid, boy? Sikwenta ka tuwid ba? Sikwenta ka tuwid, good. Sorry. Isa mo ko. Pakailanan eh. Isa lang po. Ronaldo yun eh. Sigilor mo. Ha? Sigilor mo. Hati. Christian ako ni Sonawa. Pagkulit mo lang mo. Hati. Malilis ako. Ilan may bata niyo po? 5? 5? Sama ka dito. Yes mo. Ano niya? Normal mo. Oh. Ilang bahay ng listahan? Buboy, kaya klaro, pero kailan buboy. Kung pag-graduate na ito, elementary. Nang langyaw mo. Bakit hindi ito kinabuhi niya? Kaya manindig sa lahat na mag-prayer si Paula. Okay, the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, salamat Lord sa makahom na kapagkakon Ginoo. Salamat Lord sa mga kasas kinabuhi ng inyong hatag ka na mo umaman, hindi kami nakatito mga pats. 1976 Lord, 50 years Lord, na may makita Ginoo. Salamat sa mga kinabuhi na ilang salamat sa pag-aguman mo Ginoo. Salamat sa pag-atang mo Ginoo mga panalangin mo Grasya Lord. Salamat Ginoo sa mga tao na himuhan ni Ginoo nga concentre Ginoo. Ito kaya naman ang alawan ni Lord, ang mga puson, Ginoo ma-enjoy mo Ginoo uban sa inyong Grasya o sa Grasya Ginoo. Kinitahan ka ng sabi ko pasalamatan at salamat sa ng Jesus. Amen. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wala na eh. Upload tayo. Pag hindi pa ginagamit yung atomic heart mo, you're missing a lot. Upload ra.
May buntag sa akong mga kabatsmate. Welcome for coming. Ano eh? Sagad sa tuwan, kung doon naman tayo mga daan natin mga amigo, classmate, nga dugay natin makita. Ang makita natin, hingan magkita nga, hey, kumusta? Long time no see, but now see na. So, dili na natin nagamito ng but now see na, kaya nakanggan mo. Okay na, Okay. Ato na lang. Joke na. Joke na. Ato na yung sabon, ino na ito nga. Long time no see, but now, kita-kits. For 50 years, nakita kita. Thank you, Juliet, for giving me this opportunity and the honor to welcome each one of you. First, let us give thanks to the highest God for this day. Today is Sunday, May 10, 2026. A blessed, beautiful Sunday. Beautiful Sunday. This is my day. This is our beautiful day. See? Okay. Thank you for the nice video of Gaudicius, Grill, and Minibar. Let us give thanks also to the presence of everyone here today. Thank you for coming. Also, let us give thanks to the people behind this event. People who initiated, coordinated, gave suggestions, comments, and ideas regarding this event. Let us give thanks also to the people who made contacts and informed every individual to join this reunion. Let us give thanks also to the people who contributed, who gave us financial supports and pledges. So let's give them a round of applause. Lone North Central Elementary School year 1975-76. LLCS Batch 76 graduates. And the following batchmates are Ronnie Babana, Rofo Pigugla, Pablo Lipatisos, Rufino Palma, Dodong Mante, gamay naman ka na uban yung mga naman sa Lisika, Gaspar Perez, Ninay Mante, Josepina Boltan, Soria, Albina Ogoy, Berna Garate, Marcela, Laudiana Pamiroy, and Juliet. Let us also warmly welcome our batchmate, Engineer Rubina David, whose generous support and contribution of printing t-shirts made our reunion possible and successful. Let's, we extend our heartfelt gratitude for unwavering support and this generosity. So, give him warm round of applause. Hello. Kamay rin tayo, no? Ako gawin na pinagalan ka. Gusto kayong pak-pak na, no? Okay, ano ka ito binago niya? Ako ang nag-gula. Sampung lang. Kapi na rin ko lang po. Sige. My fellow batchmates, once again, welcome and good morning sa inyo. It is with great honor
joy and gratitude that I welcome you to this meaningful gathering. Today marks a special milestone as we come together to celebrate our first LNC Batch 76 reunion this day, May 10, 2026. An occasion made possible through time, faith, and shared memories. As we reflect on this moment, our gathering is more than just a reunion. It is an opportunity for us to reconnect, reminisce, and to remember memories that we have shared during our elementary years at NACBS. Years that shaped our. May this reunion be filled with joy, full of laughter, meaningful conversations with each other, and the renewal of our friendship. Thank you for coming. Thank you for making your time to be here. Your presence is highly appreciated. Your presence completes this celebration. So let us enjoy our celebration together. O ako ang inyong boss nga classmate, silingan, parente, kadula, away. Kailano, kadula, classmate sa NACBS Elementary of Kabats, mingon nga mapasalamat po itong pinagi sa tabang sa atong labaw magagahon o sa tabang usap sa atong mga bats, si Boboy, si Yaya, si Juliet, sila si Ernesto, nabuo ang katuwa reunion karon. O labi na ganyan, ang inyong presensya na rin amo. So, kaya na naman kita tayo ngayon, ato rin pasalamatan, o katong sa ulong dungan, hindi atong reunion nga pinakauna LNC Batch 76 Union nga masaya, hapsay, mabulukod, malinaw, o makahulugan. O, kini inyong hagupos niya. Classmate, daghang salamat. Welcome to our reunion. God bless us all. Isang una. Pero nagkagawin. Ako ay po, nakailan ko na tanong ko. Nagkakaroon. Yaya. Yeah. Pablo, isi. Tessa, pasulti ba nga see something about short talk ba? Short talk ba? Sa imong mga ano na? Calixto Acurao alias Aloy, 1975-76. Pasalamatan ni una-una pasalamatan sa mga tawagan ni isip mag-English kay grade naman ko ang grade ko. Sana kay Jubilan dayon kay sana Rampagos Kante o Liana si Judith Lahira naamday si Irinea may silid schoolmate si Big si Marcela Rilampagos kaganahan huwag nila positif na sorry Tuan
naman dito sa Talaengo, Davao, rin ng Puyo, na umara po kayo tamo dito, environment account niya. Una ko ay 5 kabuok anak sa akong asawa. Namin na buhay ko ito. Dagang salamat kay ako nagkabot ako sa pagdilay tungkol sa ning reunion lagi. Magkabot ko sa community, wala makita niya ang mga kaubanan man. Mana to, dagang buhay na puwente. Wala si Rubino Palma. Juliet Morales. Single. Still single and available. Joke lang. Si Josefina Soria alias Volta. Nara ko puyo sa Kanhandon Occidental. Nagkumarang ko. Ako si Verna Garate. Amang kuwan, kanagat ka, kaya ang bana rin. Nangita. Huwag ka na sila na ako. Diabetic. Atong bunta ako sa mga ng paglo sa nanakinis ng bayo ng puyo. Kaya uway, hindi mga ibang kailan. Ikaw na lang siya. Kasi mo pa yung single rin. No. Ako si Akina ako pagaling ko sa Gado. Napuyo sa kakitan ko ang pagitan na ako'y nagilang dagat. Ako'y sirena sa dagat. Ang ganahan mo ko dagat umitas. Ang mga gita, binibinta, kaano sa di pamakahilo. Ang ilaw mo nito, mga tambon mo kabayan. Hello, good morning. Sana ako si Erenia Manti, pero karon apat ako. Pero ako, taga-diretso ko sa Tagbakan Sor. Nagagaw ko si Nanubayan, sa Latito din. Kasi ito, dahil mga manti din, mga marimo, sila si Ropo, support din. Pero naroon na po yung Pogo Norte sa poblasyon noon. Ako, tingin po sa Humana. Sumay-sumpay ito mga natutaan. Salamat. Ayos eh. Kaya niya pakisubay-subay sa aking yutaan. Bilang kita niya ka ng yutaan. Apang. Kasi mamalin daw ba dito? Yan ang dilitahan. Adung-adlaw ka tanan. Gusto ko pa kailangan. Pero ang pasalamat sa batchmate nga kinansa niyo ubihan. Kung katong Tagalanzo masih Pablo yung po sa dati Ropo lupa na ni nga sa biya tozo ginagawa ni. O Juliet kaling ito ang ipamensyon ni kay ang balik sunod. Uy, muli ka organize na once iabagan sa mga guwapa na tembak. Salamat o sa mga badge. Hindi natin kalimutan, Happy Mother's Day. Mother's Day ngayon. Okay. Sa kanin, pinabuhay natin, muli tawag sa Bisaya Patay Rosyon. So, pag-alipay ka, nakakita ka, apo na ka. Muna, mag-aangay na tayo, kay Butana, magkwanta na
Buyoy, kung may lugar, kanya mga businessman, Kristus na doon ang time nila, pero nakatagiri, kanya, bukoy. Kung ano ihatag sa dilaw, ngayon, para natin, nakita na, wahan ko yung mga bujuin, kanya, kaya i-pray na nila. Pasalamat sa God, hanggan, na naaani. Iyatas ng kailangan. Punan si Idol at ano. Bitaw sa di po man sa una. Ako sa una. Yung ko ka maingan ka. Payuton ko sa una. Pamalig sa skin day, hindi ka kuan. Mo na dulitan ko sa una. Karon kuan na sumaya. Bitaw tahan pakastos at naguha. Nampo sa mga ka-join ko ani. Ka-join sa si Percy ang nuyo kay wa din taon. Ay, salamat. Okay, di na sana. Okay, salamat. Okay. Ako, di na ako kailangan magpahilang kay lalo pa rin mga sido mansado. Actually, naghan pa dutati. Sila mga ako. Tinulaman na, si Yamada, si Winnie. Si Winnie, maybe next year. Pili na sa mga din. Sino? Si David Albiso. Hindi tanaharo, Albiso. Balo na sila tanan, kaya na sila yung mga reason na ligid sa atin. Basig po po, kalayan sino mo, atin. So, maman. Do you
years of the first times of your life. Times of sorrow, who turn away your mind from of your life. Do you know the living? Do you know the times of your life? Hello. Stop. So during our younger days, military days, Hello. yung younger days natin, so walang tamahibaw kung sa may atong field at the time. So, pero di man nakakuha nga, nakasuwat naman na sa kuhan, kung sa atong kuhan sa kinabay. So, whatever what path in life ang atong kuha dito, tatay, negosyo, whatever, but still, batchmates. So, di pwede na kuha na ka sa taas ka na o nasa kuhan. Pero pareha lang na, dubot na yung feeling ko na to, then, wag ginaya kong kuhan nga, naatay kuhan mga, isa na nakaangat o kuhan, ang importante yun na ano, dito kalimutan natin, klase man dito ito. Tanang kabuang. Tapos, at may kakao, tulikod dito sa stage. Tanang ka din ako, hindi na naman kawanan. So, wag ginaya ko na. Muslim, ay, dito na ako nakalimutan dito. Ano po naman ta? Ano naman tayo gawa ko? Dapat naan po ta sa pasahang kapitan po ta. Tanang halos tanang ta siguro. May sakit. Atay maintenance sa itong kinabuhi. So, this time, ako kukuha ni Juliet, nga. Magkuhan bitaw ka kay mag-organize tagkuhan nga, kuda nga, pagkita-kita pa tayo sa tamuhig daya tagkuhan. Magina, mamay na kinabuhi. That's life. Di magina mawana nga kinabuhi na nauna, nainawahi, naikuan. So, let's accept the fact na kung ginaikuan sa kinabuhi. So, karon kay ako, talipay ko kay isag sa busy schedule. Namo dire para din mo tambong sa atang kuan kay we don't know. Og ang kasang sunod niya. Basin kano ugnay mag-organize, buhian pa ta sa Ginoo. Let's do every year ugnay kaya ba gyud. Pero kuan dili may problema na ako on my part whatever I could help financially or morally whatever sana ako I will help kay kay kayamanan din sa kalibutan hindi na madali mo sa siguro tapos so you share this time nalipay you give mamaya kung ba filosofiya actually ako di na makukuha doon ka ng Katoliko start 1997 Protestant ako Methodist pero pareha naman I have to follow my wife siyempre yes naman tayo yes aking asawa so sunod lang ko pero okay naman so natutunan ko sa mga kuhaan nila okay naman magoy ang kuhaan nila is whatever we can help natin matabang ang kuhaan naman tayo GC kung may kakatabang sa inyo at sa mga kuhaan we are classmates isang matabang na gamay I could share okay so daghang salamat and we see that this is not the first and the last time sana tuloy-tuloy okay Thank you. Tama gitu din mo ni Buboy nga. Natawin na sa Diyo. Ginalan ako tayong mountain soldier. Every time, every year, gathering na ganun.
Ha? Paktiso lang ninyo, kaya promote natin ang barong ito. Kanta-kanta sa Kaya tamang lulot ang kayo ba sa tumulay ng aglaw, pasawat ang mga ka. Kaya lipay ito, uy. Diba? Masaman, susunod na ito. Isa na volunteer o video okay. Birna, gani pagkataho na ako na ikuan, Birna. Pero nagarati. ang kanta-kanta sa pagkawa pang ito. Kumana. Or the other side. I may be lying on rainbows, but maybe there goes dreams there for those who sleep. Life is for us to keep. And if you can what's down is sailing through, I'll make it with you. I really think that we can make it, girl. No, you don't know me well. Everything all the time will tell. But you believe the things that I do, and will see it through. Life can be short or long. Love can be right or wrong. And if I choose the one I'd like to help me through, make it with you. I really think that we could make it, girl. Magkuhan ka kag-isip-isip. Antog ka magkinaapon. Ako pa tagpanihapon pa. Ini kanan Lord, kung ipangayon, ini kasabat sa mga potensya mo, pero paglawang, ginawa mo na rin yung palagtapos. Ini kanan Lord, among pasalamatan. Ang wala kami pag-ibulong, kung wala kami mga Lord, sa wala kasama. Ini kanan pasalamatan, yung buto ng Kristo, among mo. Amen.
And nothing else matters now. We're together alone. Nothing else matters now. Dahil ang lyrics natin, together. Short lang to, dali naman to. Lapit to. Mitra, I praise this whole heart, and sometimes you feel that you can't go. This song, oh Lord, oh my love will keep you warm through the coldest night. Through the wind, through the storm, when friends turn their back on you, and you're so hungry, you don't know what to do. I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. Wisdom are in your eyes. I'm free. Like you wanna cry, that's it all. I'll be around to understand. We stumble and Balik kay kuwali na mga maon. Magkunin ka na. Ngayon mga malipagkat. Balik ta kay wa maon ginsa. Still lan. Oh, ma. Balik kay wa maon ko ginsa. May gagawin mo diha. Kamay na po bilang. Thank you.
in the street to every heartbeat. But you took my heart, and you took my heart to forget the dawn that I feel, and know that I know the joy of your is the love I know for you. I know for you. Organizer ba ni? It's simple, but freedom only has to say goodbye. Took a while for me to learn that nothing comes for free. The price I paid is high for me. I know I need to be loved. I know I was I know I asked the picture of a wonderful world. And full love, no day that's far. Sa kabot pong. Bukan kaya? Sa kabot. Atong Bernes. Sa kabot. Ba't sa pista? Oh, ini kita pista. Kuman na. Ari na pwede. Ari, kuman na kaya. I'm hanging on a hope, but I'm around. I know I need to be loved. I know I wasted too much time. I know I asked a picture of a perfect world. And full enough. I know I need to be loved. I know I was too much time. I know I was a picture of a perfect world. And full enough, that's what I Yeah. Yeah. Yo, yeah. Oh. Yeah. Yeah. Kira, jauh dah. Ipangita, gua gausan di mana ni? Bawa. Bawa kuno saja. Yeah. Turn on the light.
Ma'am, maayong po St. Joseph Di Guzman, Haro. Naharo de Guzman, the sister of Edita Naharo Aviso. Thank you for coming. Might be there to stay. Second being a fool too long, I guess I'm home. Guess I'm on my way. So I'm to say, I don't want to you to around like me. Guess I'm on my way. Got to stay. Whoa, leave it all that makes me tomorrow. And I know just where I'm going. I find out my troubles and truly move away. First time you hear that, I'm coming on to stay. I don't need, I got the wind deep in the soul I can't lose. Guess I'm on my way. Made in French, and the way I feel now, I guess I'm lose today. Guess I'm on my way. I'd be glad to stay. Ang
Patay na ang pagpatik na ng sama mga lugar. Kaya wala nang pinig-pinig akong pinig. Pusa inukom sa hiling ng pinangalan. Pinagtapos na lang feeling alright with you right by my side makes me feel things will work out just fine. How did you know I needed someone like you in my life? That there's an peace in my heart. You came at the right time in my life. We will walk on the ocean, every ocean to love, and swing the ocean. To reach out to Napot ng gali. Wag nga iro. Nga po ng gali. Ha? Sikaw ba mo? Ha? Sikaw ba mo ba? Ha? Ruang iro. They brought me to see my lady. Siya ka ba ni kanina? Ha? Okay, mga dancers. Bikini.
Say I want